usab mga angkol ug mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy ngayon. Andito pa rin ang ating programang Tutoy na Love. Kasama niyo po si Uncle Totoy at syempre ang ating pinag-usapan dito mga kabisyo ay etong swerte, pagiging swerte po, no? Swerte ka sa partner mo, mga senyales po, mga signs. At alam mo ba kung bakit ko ito yung naisip kong topic natin mga kabisyo? Kasi itong lumalabas po na mga yung issue po tungkol kay Philmar at saka kay Andy, no? Andy Awards, no? At dahil dun sa video na kung saan kasama si Habibi at saka si Philmar tapos may background pa music, no? Hindi naman natin alam talaga ang totoo, no? Kung ano ba talaga ang nangyari doon. Siguro may mga nangyari na inedit lang yung video, nilagyan na ng background music. Pero sa halip na magalit ang or si Andy Eigenman, ang sabi, hindi naman daw niya pinapagalitan ang kanyang mister, kanyang boyfriend pa, hindi pa kasal eh. Kung saan pwede naman magsuroy-suroy, pwede naman gumagala kasama yung mga kaibigan. Kumbaga, may time para sumama, babae ba yan o lalaki, wala, hindi selfish si Andy, no? Yun dapat, swerte si Philmar kasi pag iba pa yun, siguradong Lucy, yun na yung kiko. Pero kidding aside po mga kabisyo, no? Siguro ang mga lalaki, parang sabi nila, sana gano'n, no? Sana all awards, no? Kasi yun nga, eto din nakita ko rin mga kabisyo, si babae hindi agad-agad naniniwala sa mga postings, no? Yun dapat, no? Hindi agad-agad na maniniwala. Sabi nga niya dito, no? Hinahaya, no? He can go out with his friends, go drinking every once in a while, and chat with whoever he wants. No harm in that. So, kitang-kita mo, ha? Talagang wala siyang pake. Pero siguro yung mga sniper na inaalam na siguro. Pero sa nakikita mo, wala naman siguro issue, no? Tayo din siguro, pag nakita natin na, pwede naman tong gawa ng video tong ano natin, ha? Tapos ipopost mo, agad-agad maniniwala yung mga marites. Oo, pero sa mga ganitong bagay po mga kabisyo, tama din, ganun agad yung sagot, no? And of course, para din sa iyo to kabisyo, no? Ikaw uncle, ikaw auntie, o kaya naman sa pamangkin natin, baka may mga maririnig kayo tungkol sa kanyang jowa, kaya ng partner, huwag agad-agad maniniwala. Tama, no? Mga signs sa swerte ka sa partner mo, sabi ni Charles Lilianes, Master. Sabi niya, di nagagalit kahit umuwi ng maaga at laseng. Basta siguraduhin lang na mayroong selfie kasama ang lalaki. Sabi ni Tres Yang, pag meron kang peace of mind, tiyak na maswerte ka at sisipagin ka pa sa magtrabaho niya, no? Lalong gaganda ang pagsasama ninyo basta't meron kayong peace of mind. Tama din naman yun. Hindi yung pag-alis mo na bahay, saan ka na naman? Bababae ka na naman. Yan ang sinasabi ko. Hindi makaka-concentrate yung mister mo kaya, yung misis mo, pag ganun lagi po mga kabisyo. Sabi ni Jonalyn Sanchez, ako lang daw po ang mahal niya. Words. Dapat ganon. Sabi naman ni Marge Rog, no? Swerte ka sa partner mo, siya gumagawa, gawaing bahay at binibigay ang sahod mo, sa'yo, totoy ba to? Yun na. Pinakasimple, sabi ni Erwin Cortado, hindi naghahanap ng iba, di ba? Alam mo mga kabisyo, ang pagmamahal ng isang partner ay nagbibigay ng napakalaking positibong influensya sa ating buhay, no? Ito ay isang mahalagang bahagi sa ating emotional at physical na kalusugan, no? Kung lagi na lang may mga ganong mga problema, alam mo yung magdududa na kagad, apektado po tayo. Hindi lang yung utak po natin, kasama na yung katawan, hanggang mag-deteriorate na yung health mo. Yun na, wala na. Magugulat ka na lang, magkakasakit ka na. Ayan po mga kabisyo, marami po salamat sa lahat ng mga nakatutoy lagi no 9 PM hanggang 12 midnight dito sa ating programang Tutoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Dito lang yan, permanently Monday to Friday, 9 PM hanggang 12 midnight. Only right here on 90.7 Love Radio. Ingat po tayo lagi mga kabisyo. May gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio. Basic!